Maunsa ka man nagdula ka man. Di ba ikaw magto sa Jerusalem ala sa pesta? Di namin still mga tupak kita, Ethan. Huwag ka pa din makabalita. Kipatukuran kita ni Haring Jeroboam. Ugos ang magawit sa pagsimba, dinhimos mo sa Bethel. Kana pangalaran sa nilalundag ng baka ng pasabot? Pagbantay sa mga sinawinan, Ethan. Kanabi ang magkahan, nagbawas ka ng mga. Di niya may mo maghawas na nabaka ang mga. Mahimo, mapakinig mo ni tatay. Ang akong tatay niyo, nagdumutan kung ang mga inulo. Si tatay, nausa ka sa sacerdote mo na wala ka ng kaso. Nga nung itaw na yung sasaluto ng tatay, ay yung pamilya, diliginis ang katibo na libre. Pinay-importante, Ethan. Si tatay mo niya, yung sa mga Jeroboam panagtanan. Gawas pa, di man sa makato sa Jerusalem. Nga naman, Taghanong kagatiman na si tatay, ug siya mga peligroso pato sa Jerusalem. pinagduso, nga naman. Ambot lang, wakay ko makasabot. Murag barin nili sa halin dito nga si Rebon. Si tatay niya, na gusto ni Rebon na siya mahal sa tanang tribo. Kinsa na sa lugitan, hindi ka na po na to. Basin maglububat pa kita, bato ka ng Rebon. Ambot lang ang mahal, huwag na yung bayato, dili na rin mo naman ng sari, kung dili, lubuwang. Aw mo ba? Ethan, doon ako na ibaluan nga wak ka manibalo. Unsa man, Di na ako pwede isolti nimo. sige na, amigo bitaw tara, sige na, sultihin ko. Sige na lang nun. Si Haring Jeroboam maghimo og pista, dinhimos mo sa Bethel. Pesta? Unsa matama sa pesta? Aw, pa kay kong libalo sa tanan. Ang nahibaroan lang na ko nga, mas bibo niya kini kayo kaysa pista sa Jerusalem. Murag di na maayo lang, ang pista lang nga akong higulan, baka na nga ito mga pista sa Jerusalem. Aw, sama sa di mo na ako etan, yusap na ka ng tanan sa hari. Ado na usab unyeta ng matang sa pagkaon, mga tortang dates, tortang pasas, may mga igos, mga pagkaon sinagulan ng bugos. Tanang matang sa tamis ng pagkaon ng imong gusto. Bitaw, murag hinungan ka ng pamatingon, ha? Apa, bisan ko na yan ang tanang bukaw, hindi ka po naman ako pumatawag sa pagsimba sa baka. Kapilan ako magsabi ni Baitan. Huwag nagsimbang baka. Sino mga itong simba? Dili lang, hindi mo yung buhay yung simbaho. Una-una ang hitabo sa panahon ni Moises. Tulukan libo na namatay kung sa pagsimba sa baka ng bulawan. Pero bugay na tayo to. Bisa na, marami na kong yung libo, nagsimba sa bakang bulawan, o sino ka na suko niya na. Ang panetan, ang hari mismo ang nagbutang sa atong baka nga bulawan. Bisa na, siya pa suko sa pagsimba sa baka. Pamadira laham, amigo kayo ka. Hindi ko gusto magtabo ka rin mga naitabo sa mga magsisimba sa baka sa panahon ni Moises. Ang bubla, Ethan, siguro di lang ka gusto nga makalingaw-lingaw ko. Pista na bitang na, kung gilingan, Mr. Blueberry pa kita, tungod ka may pista naman, dinhimos mo sa ato. Usa ka, mutawag na mo ng tatay, adto na ko. Sige raham, agar malingwa ang akong giingon mo.